yung side view. Side view ng isda ng Tuboso. Ito yung kulay ng isda namin dito, ano? Hindi, joke lang. Ganda, ano? Gawa ito ng, ano, yung mga paypay. O, tingnan mo yung pagkagawa niya. Yan, ng mga scale. Kunin natin ang malapitan, ano? Tingnan mo yung, ano, yung ginagawa nilang, ano ba yan ito? Scale. Scales ng isda. Yun, no? Tingnan mo. Unique, ano? Ito kasi yung mga tubusok niya, malikhain. Malikhain yung mga taga-tubusok. Ito yung mga ano nila na cancer nila. Asenso pa Tuboso. That's it. Daghang kalistanan, among gisatang, daghang talangyan, among giasdan, walay laing, gisalin.